Talagang lagpangan, walang tigil. Oh, oh. Allah, nakakag... Salamat po tayo Mento and like and share po. So, yun, magandang araw mga kagamba. Ayan, may paglalabanin tayo ngayon mga kagamba. Bali, ang request kasi nung isang subscriber natin dyan na lagi sumusubaybay, 50. Pero 30 lang muna mga kagamba kasi matagal yung laban pag marami masyado. Shoutout muna kay Sir Ray Villena, si alias Ochi, yung taga San Jose del Monte, Bulacan. Sir, shoutout sa'yo dyan. Ingat ka lagi dyan sa Toronto, Canada. Ayan. Tapos sa kay Yogo, kay King Gallego from Rojas Isabela, kay King Gallego Lakay, yung taga sa Rojas Isabela. Si Iwat Kabalat, sa Jan Emmanuel Amagin, Rene Locsin, Roniel Militon, Glian Salak, J. Cart Larga, Matt Sikihor, Kakulukoy TV, siguro to TV, Kakulukoy TV, Arib, si Adipik Gaming, si Jonel Tuniedo, Spider Tat Vlog, si yung isang friend natin, si Kyle's Vlog, si Joe Anthony Alabado, Roderick Opena, Leonard Luarca, at si Gian Ken Ocampo. Ayan mga kagamba. Shoutout sa inyong lahat dyan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat mga kagamba, lalo na yung mga masugid nating taga-subaybay dito sa ating YouTube channel. At saka yung hindi pa subscriber dyan mga kagamba, subscribe na kayo mga kagamba. Yung dati naman nating mga subscriber dyan, welcome back to my channel mga kagamba. So, ito, mayroon tayong paglalabanin mga kagamba. Panoorin nyo ito. Kagamba, yung request ng isang subscriber natin. Ito. 8. Ayan na, nagbanatan na. Siyam. Oh. Siyam. 10 lang muna. Yan. Tingnan natin. Kita nyo? 10 pa lang yan. Tingnan nyo. 11, 12, 13, 14. Bakit? Isapot. Bakit may sapot? Tingnan natin sapot. Yan. $14 na ba yan? 14. Tingnan nyo laban nila dyan. Mga walang load yan mga kagamba. Ayan, sige. 14 na yan. May sapot pa. Tingnan natin. Mabagsik mga kagamba. Tagalog kasi. 14. Dami. Parang hindi kaya ito 50 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan, 20 lang muna mga kagamba. Ang dami oh. Grabing liksi ng mga Tagalog. Ang tutulin oh. Grabing hatawan ng laban na yan.
Ay, grabe pala Tagalog maglaban pag ganyan, no? Lalo na pagka, uy, kumpul-kumpul talaga, grabe. 20 lang muna kaya mga kagamba, grabing hatawan sila sa labanan, no? Oh, walang matitirang buhay yata rito. Tingnan nyo. Grabe. Ayan, oh, ilan na yung nabalutan dyan, no? $20 pa lang yan, mga kagamba. Tatagdagan natin. Lalagyan natin ng butchog. Ayan. 21. Ako, may sapot. Hindi pwede may sapot. 21. Oh. 22. 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 lang una. Grabe. Grabing hatawan sa laban, no? 30 kagamba. Talaga naman laban na yan, no? Hatawan hanggang dulo ito, mga kagamba. Matira-matibay talaga, oh. Ang ganda ng kulay ng isa, oh. Pulang-pula, oh. Talagang lagbangan, walang tigil. Oh. Walang tigil ang bakbakan, mga kagamba. 30 pa lang yan, oh. May nagre-request sa 50, parang hindi na pwede, sikip na sila. Diyan pa lang, oh. Oh. Grabing bakbakan na. Ang gandang panoorin, mga kagamba. Oh. Hatawan ng hatawan. Ito, grabe, oh. Yung hindi na gumagalaw dyan, nagpatay-patayan dyan, mga kagamba, yun ang survive. Tama na yung 30, mga kagamba, masikip na sila. Halos di makita rin pagka makapal. Grabe. 30 gagamba. Marami rin survive dito. Pero talagang hanggat hindi mo tinatanggal to, mauubos to. Ubusan ito. Yung iba umiiwas na lang sa laban na yun, nakagat na naman isa. O yun, niya. Binanatan niya. Ito, binanatan niya. Ang galing, ang ganda, mga kagamba. Grabe.
Lagyan kaya natin mga kagamba ng ano, ng gagambang hari. Hindi kaya ano to. Ayan, gagambang hari yan mga kagamba. Pang 31 yan. Tingnan natin kung titirahin nila gagambang hari. Baka naman takot sila kasi hari. Hey. Aba, kinakain nung gagambang hari yung isa, oh. Oh. Binitawan. Pagkaguluan ng mga gagambang hari dyan. Natakot silang kagatin. Yung hari. Oh. Grabe umpukan sa kabilang gilid, no? Ayaw mo labanan yung gagambang hari, oh. Ang haba kasi ng galamay, eh. Yan yung gagambang hari, mga kagamba, yung may guhit-guhit lang sa likod. Pero yung isa rito, hindi gagambang hari ito, ibang klase rin ito. Ito yan, oh. Yan, ibang klase rin yan, oh. Ayan, oh. Yan. Ibang klase rin yan, oh. Lamunan talaga, oh. Ayaw labanan yung gagambang hari, oh. Ayan, galawan ulit. Pag gumalaw pa lang isa, damay-damay. Ay, marami survive. Hindi lang 10. Ayaw kagatin yung gagambang hari, oh. Hari kasi, takot sila, hari. Hehehe. Ngayon, tinira niya sa gilid, oh. Dali. Pahinga na naman sila. Pahinga na naman. Pag may gumalaw dyan, bugso na naman ang ano yan. Ang lupit noon. Ilan na yung sinaputan niya. Ang lupit to. Ilan na yung sinaputan. Itong gagambang hari, hindi ginalaw. Oh. Lagay ko kaya ito. Isang gagambang hari na to. Ayan, lagyan natin mga kagamba. Itong gagambang hari, isa na to. Tingnan natin kung ano. Ay, naipitan pa. Ayan. Ayan. Oh, isa po. Tingnan natin. Pinahabol pa natin yan. Ayan, medyo malikot siya. Gigisingin niya lahat yung natutulog niyan. Yeah, gisingin mo lahat ang natutulog. Yeah. Yeah. Allah. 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 Hindi. Ang lakas tumalon yung isang gagambang hari. Rina siguro kasi ibang guhit, oh. Iba yung guhit ng kanyang hugis ng likod dito, isang hari. Ito talagang hari, yung stripe ng likod.
Ito, gagambang Rina siguro to. Nako, nakas sampa. Wala natin sa po. Halos mamatay lahat yung 30 na yun. Ayun pa, gumagalo pa iba. Ala, madadali pa yata. Wala, nakatakas yung gagambang. Oh. Ala, nadali pa yung isang gagambang hari. Ala. Patay ka dyan. Tuloy pa rin ang bakbakan, mga kagamba. Oh, ito, dumali, oh. Nangina yung isang gagambang hari, yung hindi strike. Nakagat siya sa tiyan, eh. Oh, ayan na, nanghina na siya, oh. Nakagat sa tiyan kanina. Madami pa nabuhay doon ulit, oh. Yung mga nabiinom, nagpahinga lang. Sarap panoorin talaga ang laban na to. Oh. Ayun, tumahimik. Okay, tapusin na natin mga kagamba. Okay na yun. Okay.